malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po ay magsipagandang lahat, mga minamahal. Amen. Upang atin na pong simulan ang pagpupuri, pagpapasalamat, pagsamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po ang lahat, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamanapeng Diyos po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear, amen. Maging sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Ner, katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here. Praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama dear, beloved the Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Sinasabi ng aklat ng mga awit, Kabanata 133, talata po ay 1, masdan ninyo ng pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkasama sa pagkakaisa. Ito po, mga minamahal, ang inaasahan ng ating dakilang Diyos na sa tuwing araw ng pananambahan, tayo po ay laging magkakasama. Amen? Laging nagkakaisa ang mga magkakapatid. Amen? Saan nagkakaisa, mga minaw? Sa pagpupuri, sa pagpapasalamat, sa pagsamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aklat ng mga awit, 92, talata po ay 1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Ito ang nais ng ating dakilang Diyos, amen, na tayo po ay laging magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at umawit ng mga papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kaya't bagaman ang iba sa atin ay pagod, mga minamahal, amen, pagod sa maghapong trabaho, sa gawaing bahay, sa negosyo, sa mga hayupan, sa bukid, mga minamahal, amen. Yan po ay hindi hadlang, mga minamahal, amen, upang ating muling purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Kahit sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo po ay lumikha ng maingay, mga minamahal, na papuri. Ayaw ng ating dakilang Diyos ng tahimik na pagpupuri sa Kanya. Aklat ng mga awit, Kabanata po ay 100, talata po ay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Amen? Ang ating dakilang Diyos, laging inaasahan, mga minamahal, na sa tuwing tayo lalapit, mga minamahal, amen, tayo lagi ay may handog na papuring awitin para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Sabi po, magkaingay kayo ng may kagalakan sa ating pinakamamahal na Diyos. Ayaw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung tahimik ng pagpupuri. Gusto ng ating dakilang Diyos, maingay, mga minamahal. Amen? Kaya nga tayo nabansagang maingay, mga minamahal. Amen? Subalit ito ang nakalulugod sa ating pinakamamahal na Diyos. Ang ikay pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Diyos, umawit ng malakas sa ating pinakamamahal na Diyos, umindak, sumayaw,
o tumalon, mga minamahal. Amen? Ito ang ibig ng ating dakilang Diyos. Ito ang nakalulugod sa ating pinakamamalapayang Diyos. Kaya't ang ating papuring awitin, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, nalugod ang ating dakilang Diyos, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya, na siyang ating laging inaasam sa tuwid-tuwina, na tayo po ay magkakasama, mga minamahal, nagkakaisa sa pagpupuri sa ating pinakamamalapayang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya't ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay punong-puno, mga minamahal. Amen? Punong-puno ng pagpapala galing sa ating pinakamamalapayang Diyos, sapagkat tayo lamang po, mga minamahal, ang ministeryong lamang ito, mga minamahal, amen, ang nakaabot sa standard ng ating pinakamamalapayang Diyos. Dahil yan, sa turo ng ating dearly beloved parents in the Lord, ating pong beloved Mama dear and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen? Aklat muli ng mga awit, Kabanatay 47, talatay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan. Amen? Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Mga minamahal. Amen? Sinabi, magsihiyaw. Ibig sabihin, sumigaw talaga ng malakas. Mga minamahal, isigaw natin yung katagang, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, yan talaga ang nais ng ating dakilang Diyos. Ayaw ng tahimik. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay manalangin muna, mga minamahal, bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalapayang Diyos. Ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Itaas po ating dalawang kamay. Amen? Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ipatnubayan, samahan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Bangalista, Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami umalapayang nagpupuri pasalamat sa araw na ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkalo mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Patawarin mo po ang bawat sa amin, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Amin pong dinadalayon, amin pong minamahal, ginagalang Bangalista, Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan, at langisan mo po, umalapayang Diyos, ang bawat yugto na ay pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo, na ihahayag na may pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay namin kay 10 bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering. Higit sa lahat, langisan mo po, umalapayang Diyos, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Patnubayan mo po sila, umalapayang Diyos, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. Provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, umalapayang Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapayang Diyos, pagpalain mo po kaming lahat, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, at sa makapangyarang pangalan pinakamamalapayang Diyos Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magpupuri sa ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. At atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villarus, upang tayo po, mga minamahal, ay pangunahan po sa mga joyful songs. Praise the Lord. At habang ating iniintay ating beloved kapatid, mga minamahal, tayo po ay mag-alay muna ng isang makalangit na awitin, isang malumanay. Amen. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa saliw ng plautaan, kudyapin.
sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, pupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matsaro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy words, and the words of thy hymn I sing for joy. How great are thy words, O Lord, and thy thoughts are very deep. How great are thy words, hallelujah. How great are thy words, how great are thy words, O Lord, how great are thy words, O Lord, how great are thy words, O Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail,
I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for Jesus, amen, day after day. I live for Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, and where He leads I'll go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, and where He leads I'll go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Amen. Hallelujah. I will do as He commands me, and where He leads I'll go.
Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus, amen. Araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. That great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Down from His glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in the manger, to His own He's a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. Became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Jesus got a hold to my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living a sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I used to but peace of mind, but I never have a thing until I open up and let Jesus in. Though I sing, Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Praise the Lord.
Jesus got into my heart, just got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a whole lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look up high, looking through the fancy sky, and I want to know by and by. It's so nice to hear a song just like to heaven. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the frenzy sky, and I want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look up and know He's going to stay. I know the Lord will come again someday. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the frenzy sky, and I want to know by and by. It's so nice to hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the frenzy sky, and I want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look away, and I know He's going to stay. I know the Lord will come again someday. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since
Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, praise the Lord, hallelujah. Servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Praise the Lord, hallelujah. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee it will look up. To my words, O Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning. Mother is Lord, in the morning will I direct my prayer. Look up. Come, let us worship
worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Do you want to know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there is some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Send me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me the way, O Lord. Lead me the way, O Lord. Lead me the way everlasting. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy
Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is the same, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is the same, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us. In the world we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew
you a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang ng Amen, hallelujah! Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked literally shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, we'll try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, well, try Jesus, my Lord and my God. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life.
I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Go ahead, yes, I'm blessed. And you know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give me life. Blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Go ahead. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I am blessed, and I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give me life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to ask, How are you, Christians? We're blessed, we're blessed, we're blessed. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, you are so good to me, there is Jesus. You are so good to me, there is Jesus. you are so good to me. You've been good, I praise your name. There is Jesus. You are so good to me, there is Jesus. You are so good to me, there is Jesus. You are so good to me, you've been good.
I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you led me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, man, there was Jesus. You are so good to me. There is Jesus. You are so good to me. There is Jesus. You are so good to me. You've been good. I praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good place in everything. I give thanks into thy name. Mahal ko Jesus, napakabuti mo sa amin Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binagong mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Mahal kong Jesus, napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binigyan mo na kalakasan, humarap sa pagsubok, sa pinipasalamatan ang kabutihan mo. Glory! Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo. Oh Diyos, purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, awitan kita. Mahal kong Jesus, napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ay uluklukan, buong daigdig man yung tungtungan sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Tataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Tataas-taas ang Diyos kami, Sumasamba sa'yo. karapat dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man dako. At sa'yo walang Praise the Lord! Hallelujah! ang kalangitan. Iyong uluk-ulukan, buong daigdig man, iyong tungtungan sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Praise the Lord! Hallelujah! Dakila ka, kataas-taas ang Diyos.
Hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ipagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus, ikaw ipagpalain, higit pa sa iyong higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ipagpalain, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus, praise the Lord, hallelujah, lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana ka yung lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tabi ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O tunay tayong
lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lapitan, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Praise the Lord! Hallelujah! Tuon ay di naluluha, bahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging uli. Kaya siya yung tanggapin, at sa araw niyon siya yung makapiling. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit ng giganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na giganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Di naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kapit na mangyari, at bago maging muli, siya yung tanggapin, at sa araw niyon siya yung makapiling. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na giganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyon, tingnan mo, langit na giganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a song that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of almighty wind that fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is coming to the world today, as the prophet Joel said he would do, you'll be the saved from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So
open up your heart and let the wind blow in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, is blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing again. The wind's blowing again. It's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, The wind is blowing again. come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming so very soon. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming so very soon. Peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell you what I love lifted me, oh Lord lifted me. When there's nothing else could have love lifted me. I wanna tell you what love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have love lifted me. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord.
When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you out there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by more than you. It'll be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by more than you. It'll be glorious, I do declare. We'll be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by more than you. It'll be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya, purihin siya.
Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y masaya, tayo'y magsaya, purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabago. Meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Glory! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo. Meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Puri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. So, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na nadarama ko sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Glory! Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, praise the Lord. Hallelujah. Conquerors name, sons of God march forward, bring
the power of Jesus' name. It's the oak of the ivy, it's the pattern of the clay, it's the oil in on the vessel. I am the trouble and He's the wind. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree, just planted by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree. Lord, I shall not be moved. Oh good Lord, oh do remember me. Oh do Lord, do remember me. Do Lord, oh do remember me. Way beyond the blue. Oh do Lord, oh do remember me. Praise the Lord, hallelujah. Do remember me. Do Lord, oh do remember me. Way beyond the blue. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. What a mighty God we serve. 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 Let us praise the Lord. Let us clap. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He's alive within my heart. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Till the power of the Lord comes down. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when it went to the water when I be baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise. Into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, dear Jesus. At dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa pagawitan natin ng mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na may darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga malumanay na awitin. At habang naghahanda, ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamahal Panginoon Jesus, sa nundalan ng beloved pastor Will Destrada Almeida. Maraming salamat sa pagpapala pinagkala mo sa amin sa gabing ito. Kami ay muli mong kinabagan. Hallelujah! Pinagkatipon-tipon upang sa oras ito ay sama-sama ka namin purihin, luwalatin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa harapan, sa iyong panganan, nagpapakumbaba, nagsumama, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa aming pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, siyamag sa krus ng Kalbar, aming patuloy na dadalangin, ang kalakasan, kalusugan, buhay, ng ang beloved pastor, Israel Almeida, patuloy pagpalain sila sa puno kailang beloved children, sa aming sasagawang pagpupuri sa gabing ito sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kahabagan mo kami, aming pinakamamalpin samahan, lang isa ng mga awiting ialis yung kasangkapanin at gamitin magsalbing daling spiritual na pagkapala, hindi mawalan ng kabuluhan aming pagdalo sa gabong ito. Kumilos ka at puspusin mo ang bawat sa amin ng ihunabang katamis at banal na presensya aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami sa nadalang beloved pastor Will Destrada Almeida, amin ang naging na kutugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalasatalian. Madumonyo gawa ng kaway mga adlang, mga balakit sa aming pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan sa gasod. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At akin ang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po. Beloved Brother Joshua Villaruz, kay OBG po.
we magnify your name. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one there. You are great. You do miracles so great. There's no one like you. No one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba, ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa, ako'y namamangha. Papuri at pagsamba, ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba, ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko
ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na tumakbo. Sa'yo ko lamang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilibutan. Kagalakan na tumakbo. Sa'yo ko lamang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na tamako. Sa'yo ko lamang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na tumakbo. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi makalagay na di ka muli balikan. Kagalakan na tamako. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko
niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't tumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Oh, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya tabang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Oh, biyaya niya tabang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't tumaramay, ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya tabang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't sabat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat
karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Panginoon, minamahal kita, paglilingkuran kita habang nabubuhay. Dumagsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Kaya ako susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa iyo, Panginoong Jesus. Ang sala ko'y iyong pinatawan at iyong pinagaling aking karamdaman. Pinako mong lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa iyo, Panginoong Yesus. Kaya ako susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa iyo, Panginoong Yesus. Ang sala ko'y iyong pinatawan at iyong pinagaling aking karamdaman. Binago mong lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa iyo, Panginoong Yesus. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong
salita, buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Panginoon, minamahal kita, paglingkuran kita habang nabubuhay. Dumagsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Kaya ako susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang laging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. O nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang laging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Hanggat mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong himig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang kapay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal
kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais kong umawi, Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang laging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Karapat-dapat ka nga sambahin, karapat-dapat ka nga purihin. Ang iyong kabanatan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kakalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, bakit man namin na maunawaan, Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan, di maaningan, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod,
sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Lagi inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y laging nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Ang pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa'yo. Sa aming sama-sama magsamba, presensya mo'y bumaba pa sa amin laging mananahan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. O pag-ibig mo'y aming nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay.
sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y umababa sa amin laging mananahan tuwina. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, at ang pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwina. Habang hindi karapat-dapat, kukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa, niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa, niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran,
katwiran na kahit minsay di nabahiran ang kabanalat kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito, hallelujah, sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghawakan ko. Buhay ko'y binago mo. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Nang lumapit ako sa'yo, O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Hallelujah. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko, ang siyang panghahawakan ko. He lifted me up from the miry clay. Hallelujah. He planted my feet
along the King's Highway. And the two reasons why I sing and shout, for Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, and He lifted me up. Thank you so much, dear Jesus, from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway. And the two reasons why I sing and shout, for Jesus came down, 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 and He lifted me up, up. And when I counted all my blessings, and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's before. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the tone of His today, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. His love grows sweeter, it did before. Lift me up when I'm down, that He only can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the tone of each today, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, Jesus made me a believer, out of me you praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over and you. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Oh, Jesus gonna hold my life one day and make a believer and say, oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and blinded eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. We'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the truth, the way,
God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Will Christ Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Will Christ Jesus, my Lord and my God. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen. O tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat pumapalakpak, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na
masaya. Lahat lumulukso sa kalangitan, lahat lumulukso sa kalangitan, lahat lumulukso sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping us alive. The Holy Ghost and fire that is keeping us alive. My Jesus keeping us alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping us alive, amen. Keeping us alive, Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping us alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping us alive, keeping us alive. Hallelujah. My Jesus, keeping us alive. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet in me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Bigyan natin ng masigabong palakpak ating mga pinakamamahal na Panginoon. At dyan po natatapos mga pinamahal ko ang ating congregational singing, ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos. At talagang napakainam, napakasarap mag-aalay ng mga papuring awit na ito mga pinamahal ko. For God inhabited the praises of His people. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating mga pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatiran na pinagpala, mga minamahal ko, na makapagbahagi ngayon ng kanila pong mga pasasalamat.
Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating bigyan ng matunog na palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldes Dalmeda. Patuloy po natin inaalala. Hindi po natin pwede makalimutan ang mga iniwanang halimbawa, ang mga turo ng ating mga beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na talagang sila po mga minamahal kong haleluyang naging katuwang ng ating pong beloved parents to the Lord para patuloy mga minamahal kong haleluya na may pamalakayang ibanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening ay po ipinapaabot, sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At of course, nariyan po kayo mga minamahal kong aking mga iniibig na mga kapatiran na patuloy na ipinagtatrabaho ang kanila pong mga kaligtasan, mga minamahal ko. At ang ating pong mga Facebook live streaming viewers na patuloy na umaantabay, blessed evening din po aking pong pinapaabot mga minamahal ko, Luzon, Visayas, Mindanao at maging sa ibayong dagat. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sabi nga ng banal na kasulatan na tayo daw mga minamahal ko ay magpaabot, mga minamahal ko, amen, ng pagluwalhati, mga minamahal ko, pumasok sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat. Dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 100, mga minamahal ko, ang talatay 4 hanggang 5. Ang sabi dito, magsipayosok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat, na sa kanyang looban na may pagpupuri, magpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman, at ang kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salit-saling lahi. Amen? To all generations, mga minamahal kong hallelujah. At ang mahal na Panginoon hindi nang hinawa mula pa noon, mga minamahal ko, sa mga oras na ito, mga minamahal ko, ay hindi tumitigil, mga minamahal ko, na tayo po'y pakitaan ng mga himala. Amen. Ang kaganyang kagandahang loob ay patuloy niyang ipinamamalas, mga minamahal ko. From day to day, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang pagliligtas ay ating pong nakikita, ang kanyang dakilang pag-iingat sa atin, mga minamahal ko, especially now in this time of great trials, kaya nga mga minamahal ko, nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya, mga minamahal ko. It's a long haul. Ang sabi nga talagang tumagal na, mga minamahal ko, at halos magdadalawang taon na, mga minamahal ko. Malapit na naman po ang bare months, mga minamahal. Amen? Amen? Pero ito tayo, mga minamahal ko, habang talagang nagkakaroon ng surge ng mga minamahal pagtaas sa mga kaso, mga minamahal ko. Ngayon sa Metro Manila, itinala ang talagang mga minamahal ko, breaking the record, mga minamahal ko, mula nung mga minamahal ko tumamat ang pandemyang ito, mga minamahal ko, nagkaroon ng bagong kaso ngayon ng 17,231. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang laki pa rin, mga minamahal ko, ng ating kinakaharap, mga minamahal ko, hallelujah, na problema. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ngunit huwag nating ituon ang ating pong focus, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong nararanasan ng mga talagang pagsubok na yan, mga minamahal ko, kundi tignan po natin ang kagandahang loob, ang kabutihan ng Diyos. Despite of these mga minamahal trials, amen? See the positive side. See God, mga minamahal ko, hallelujah, doing His miracles. Amen? Onas, mga minamahal ko, hallelujah, bilang mga anak ng Diyos. Kaya akin na po pinaganda, mga minamahal ko, mga first 5, mga minamahal ko, mga unang 5, mga minamahal ko sa ating beloved sisters, mga minamahal ko, maganda pa ating beloved sister Loretta Bacani, ating beloved sister Evelina Rosario, ating beloved sister Nida Bakuyag,
ating beloved Sister Presi Benitez, ating beloved Sister Jonelyn Milan, mga minamahal ko, at ang mga sumusunod, mga kanibang binaganda, ating beloved Sister Bea Michelle Aquino, ating beloved Sister Riza Briones, at sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, get ready sa ating beloved brother June Amaro, beloved brother Judel Aquino, beloved brother Norman Intrata, ating beloved brother Daniel Pereras, at ating beloved brother Romel Morante, mga minamahal ko, at ang mga sumusunod pa, mga minamahal ko, ating beloved brother June Sabangan, beloved brother Joshua Villarus, ating beloved brother Junel Flores, at ating beloved brother Gary Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. At kung ready na po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, at mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin na pong formal na buksan ating pong testimony portion, at atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Loretta Bacani. Amen. At sunod po siya natin beloved brother June Amaro. Isa pong masigabong palapak muli at ipagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Armeda, ang tagapagturo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Armeda, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Neal, ang sa kanyang anak na Sister Divine, beloved children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang gabi na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. At karamdaman. Diyan po na may insomnia po ako, high blood, diabetes. Mataas po ang cholesterol. Ang aking pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor noon, albularyo. Pero wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwalis sa kapagiliran po namin. Nandiyan po na, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Sa oras na yun, minamahal, nakatulog po ako, nagising po ako, umaga na po. Tinignan ko po yung mata ko, minamahal, sa salamin. Sa una't dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Armeda, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon Hesus sa pinagaling niya po ako. Alam niyo, minamahal, natrangkaso po ako. Alam niyo po, wala po akong ginamit na gamot. Talagang napakabuti ang mahal na Panginoon Hesus kasi po talagang lagi akong pinapawisan, kaya andali akong pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon Lord. Hesus. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa pagpapala na yan. Pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual.
Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat po sa amin, pamilya. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa kalakasan na ibinibigay po sa amin. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa pagpo-provide po sa aming pang-araw-araw. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, kapasalamatan ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo lamang. God bless you, beloved Sister Loretta Bacani. Sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang gumagawa sa atin mga minamahal ko ng mga himala. Amen? Imagine mga minamahal ko, usong-uso ngayon ang trangkaso. Amen? Amen? At ang sabi nga ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, wala siyang tinake na anumang klase ng gamot, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga niya, mga minamahal ko, parati siyang pinagpapawisan, mga minamahal ko, na kung kaya't mga minamahal ko at agaran, mga minamahal ko ang kanyang kagalingan. Amen? At alam naman po natin, mga minamahal ko, na kapag talagang ikaw, mga minamahal ko, ay naka-contract ng trangkaso, mga minamahal, talagang kinakailangan pawisan ka. Amen? Para talagang mga minamahal gumaling at maalis, mga minamahal ko, yung mga talagang sakit sa kasukasuan, mga minamahal. Napakahirap po talaga, mga minamahal, ang dumaan, mga minamahal ko, hallelujah, sa flu na yan, sa trangkaso, mga minamahal. Talagang grabe ang pasasalamat ang ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang siya iagarang pinagaling ng ating mga pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko, at hindi naman pong bigyan ng pagkakataon. Ating pakinggan, mga minamahal ko, na mainam ang ilalahad ng ating mga kapatid. Narito po ating beloved brother June Amaro. At sundan po siya na ating beloved Sister Evelina Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Hallelujah. At ako din po ay nagpapaabot ng doble paggalang sa ating mahal na Pastor Evangelist Well Estrada Almeida, and we always cherish the blessed teachings and memories of our dearest and Pastor Lina C. Almeida. Ganun po sa kanilang mga Almeida Children's at sa ating po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved Orden Preacher Kuya Bubuinir at sa kanya pong beloved daughter Sister Vines. At sa atin po mga beloved elders na kapiling natin ngayon, praise the Lord po. At sa inyo po mga beloved ko po mga kapatiran, baguhan manudatihan, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan po ulit ako ng pagkakataon upang luwalhatiin, pasalamatan siya sa kanyang mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay, sa mga paalala at mga himala. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na last year po, bakasyon ako, hanggang sa inabutan ako ng lockdown, mga minamahal. Nalungkot ako dahil hindi ako nakabalik dahil hanggang sa nag-expire po yung aking visa, mga minamahal. Ngunit sa isang banda ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil mayroon po akong problema pala sa physical pangatawan na yung mabilis po ang pagbagsak na aking physical na pangatawan noong time na yun, mga minamahal. At yung aking beloved wife ay kanya pong akong pinipilit na magpa-check up sa hospital, ngunit talagang umaayaw po ako, mga minamahal. Ngunit May 20, mga minamahal, nung papunta sana kami sa Kalasyaw, ay wala pa pong jeep na masakyan, mga minamahal, dahil yun yung time ng ACQ pa tayo dito sa Pangasinan. Sabi sa aking beloved wife na nandito na lang rin naman tayo sa bayan, ay pupunta na tayo sa ospital para may pa-check up ka. Dahil nag-alala na ako sa iyong physical pangatawan na malakas kang kumain, ngunit mabilis ang pagpayat mo. Kaya, madalit sabi, pumunta kami sa ospital, mga minamahal, at doon kinuhaan ako ng urine at saka sa akin dugo. At lumabas doon sa
laboratory, mga minamahal, na nag-positive rin ako sa diabetic at Diabetes, amen. diabetes at tumaas na yung aking white blood. Kaya dinaig na po yung aking red blood, mga minamahal. Madalit sabi, mababa na po yung aking insulin, mga minamahal, sa aking katawan. Kaya sabi ng doktor na kailangan na confine ako. Kaya sabi ko, Dok, ayoko po talaga magpa-confine. At sabi niya, kung ayaw mong magpa-confine, pumirma ka ng waiver at kailangan na magturok na po kayo ng insulin. Ay, hindi po ako talaga pumayag na magturok ako ng insulin. Kaya sabi ng doktor, after 1 week, bumalik po kayo dito para i-general check-up natin ulit. Kaya ang sabi ko, sige po, Dok, babalik na lang kami. At pag uwi namin, mga minamahal, sa aking beloved wife doon sa aming bahay, tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. At ang sabi niya, mag-ayuno po kayo, beloved Brother John, ng 5 days. Kaya ginawa ko po yun, mga minamahal, ngunit hindi po ako sunod-sunod nakapag-ayuno doon, mga minamahal. Kaya isang araw yung aking naayuno, mga minamahal. At bumalik ako after 1 week doon sa hospital at nagpa-general laboratory check-up ulit. At ni laboratory, lumabas doon, mga minamahal, na negative na po, mga minamahal, yung aking diabetic. Pinagaling na po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na, hallelujah, binigyan niya ulit ako ng pagkakataon, mga minamahal, na hindi po ako nag-maintenance at hindi po ako nagpa-confine, mga minamahal. Hindi po ako nagturok ng insulin. Kaya hanggang ngayon, ako po ay labis-labis po na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil that time, mga minamahal, lumabo na talaga yung aking paningin. Yung letra sa cellphone, mga minamahal, hindi ko na po mabasa yan. Kaya ang buong akala namin na makabalik ako doon pa sa ibang bansa. Kaya dali-dali po namin pinapalitan na aking beloved wife yung glass sa aking salamin na para sa itid, para pwede sa malayuan at pwede rin sa pang-reading, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nasayang ulit yung pagpapalit ng glass sa aking salamin na yan at binalik niya yung liwanag sa aking paningin. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus Hallelujah. sa Praise the lahat Lord. ng mga pagpapala na yan. At aking po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus yung kanyang pag-iingat nung ako po ay nagtatrabaho pa sa ibang bansa, at sa kanyang pag-ingat din po sa aking beloved wife at beloved son dito, mga minamahal, sa Pilipinas. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga opportunity na yan, mga minamahal, na pinagkaloob niya sa akin. At may share ko lamang po sa inyo, mga minamahal. Last Tuesday po, mga minamahal, after po ng ating Bible study doon sa Tibag, pag-uwi ko po doon sa aming bahay, nadatnan ko po yung aking beloved wife na kausap yung kanyang mga mahal sa buhay dahil po sa mayroong kaunting problema, mga minamahal. Yung amin pong, yung kanila pong panganay na kapatid, yung aking beloved bayaw, mga minamahal, na siya pong nagbunga sa amin, mga minamahal, na siya po ay salesman sa electrical dyan sa Santa Cruz, Manila, mga minamahal. At yung kanyang amo ay nag-positive, mga minamahal, sa COVID. At Friday, mga minamahal, nung na-detect yung kanyang amo, mga minamahal, at dinala doon sa St. Luke's Hospital para i-swab test sila, mga minamahal. At hindi na kontento yung kanyang amo, hindi naniwala doon sa result ng swab test doon sa St. Luke's, mga minamahal. Silang lahat, pati yung kanyang mga tauhan sa electrical supply na yan, mga minamahal, ay dinala niya doon sa Chinese General Hospital. At doon, lumabas sa kanilang swab test na talagang positive yung kanilang amo. At
pati yung aking beloved bayaw at yung kasamahan niyang mga salesman, mga minamahal, ay na positive din sa swab test, mga minamahal, sa madalit sabi sa COVID. Dahil ang sabi ko, pag rapid test, iba ang dinidetect ng rapid test. Pag nag-active yung result sa rapid test, may ibig sabihin may nilalabanan siyang virus o kaya katulad ng sipon, ubo o lagnat. Pero pag swab test, mga minamahal, ay talagang ang result niyan ay ang dinidetect pala niyan, mga minamahal, ay COVID. Kaya sa madalit sabi, nag-positive po yung aking beloved bayaw, mga minamahal, kaya nais niyang ilihim. Ngunit hindi lumabas din sa kanyang labi na dahil umiiyak na po, mga minamahal. Kaya that time, mga minamahal, kinuha ko yung cellphone sa aking beloved wife at kinausap ko siya. Ang sabi ko, dahil iyak ng iyak, sabi niya, ito na siguro ang pagkukulang namin dahil dati-rati nung wala pang COVID, lagi kami nakakadalo sa ating banal na gawain doon sa Amoranto. Ngunit ngayon na wala na sa Amoranto yung ating gawain, ay hindi na kami nakakadalo. Nanonood na lang kami sa webcast. Kaya ang sabi niya, napakapalad ninyo dahil dyan sa probinsya, dyan sa San Carlos, kahit nung ACQ, hindi tumigil yung pagkakagawa natin dyan sa lagi ang patuloy na idinadaos yung banal na gawain kahit na bawal yung mass gathering. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya sabi ko, huwag kang mawala ng pag-asa, kuya. Dahil isinishare ko na sa kanya yung mga kapatiran natin na nagkaroon ng problema dito sa COVID. Sabi ko, mayroong kapatid ni Sister Pili Banyes. Bago pa lang nag-umpisa yung COVID na yan, pang ilang number pa lang yung kapatid niya. Talagang sila ang nagdala ng kanyang beloved husband doon sa hospital. Kaya nandyan, naka-quarantine sila, ngunit hindi po sila nawalan ng pag-asa. Tumawag dito sa ating pastoral house at nandyan patuloy, nag-ayuno at lalo na yung pagpupuri. Wala tayong ibang tawagan ngayon sa panahong ito kahit milyonaryo ka pa dahil itong kalaban natin ngayon na hindi natin nakikita. Shout hallelujah. Kaya walang iba nating tatawagan kundi ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya umiiyak siya, mga minamahal. Pati ako hindi ko mapigil yung aking luha, mga minamahal. Sabi ko, yung kapatid nating isa na dating PSG dyan sa Malacanang ay talagang nag-positive siya. Kuya, hindi lang asymptomatic, talagang COVID na yun, palatandaan na ng COVID na yung kanyang nararamdaman. Ngunit tumawag siya dito sa pastoral house sa ating mga pastoral workers at sabi ng ating beloved ordained preacher, magtiwala ka lang, Brother Daniel Pereiras, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Malulusaw yung COVID na yan sa iyong katawan. Nandito na siya, pang-apat nilang swab test sa tulong at kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Jesus, negative na po yung kanyang COVID. Kaya ikaw manalig ka lang dahil isolate talaga sila ngayon, mga minamahal. Kaya 10 days po, mga minamahal, na matapos yung kanya pong quarantine, mga minamahal, doon sa malapit po sa may Malabonsong school, mga minamahal. Kaya sabi ko, manalig ka lang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Walang imposible sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Basta magpuri ka lang na magpuri at manalangin ka ng manalangin dahil talagang sa pag-final ng swab test mo niyan, paglabas mo, pagkatapos mo sa iyong quarantine dyan, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya patuloy kaming nananalangin at humihingi po ng baka prayer dito sa ating pastoral house para po sa aking beloved bayaw. Kaya kahit wala pa yung, hindi pa natapos yung kanyang 10 araw na
quarantine, mga minamahal. Yan po ay amin na pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang lahat mga yan, hallelujah, yung mga pagsubok na yan, hallelujah, sa ating buhay. Kaya habang tayo, sabi ng ating beloved elder na narinig ko sa kanyang pagdala ng mensahe na sa panahon natin ngayon, habang pwede pa tayong dumalo, libre pa tayong makapunta dito sa ating banal na gawain, samantalain nating dumalo, hindi tayo magpatupik sa ating pagsasamba dahil pinagpala pa tayo dito, mga minamahal, na mayroon pa tayong bahay-sambahan na mapupuntahan. Samantala yung ating mga kapatiran doon sa dago ng Metro Manila ay talagang uhaw na silang makadalo sa ating banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother June Namaro, sa pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, na ang lahat ng mga bagay ay pawang pinaglalakip-lakip ng mga Panginoon para sa ikabubuti ng kanyang mga banal. Amen? Nagkaroon ng diabetes ang ating mga kapatid sa hindi inaasahan, mga minamahal ko, na talagang siya po'y grabe ang kanyang pagtataka sapagkat grabe ang kanyang pamamayat, mga minamahal, despite na malakas naman siyang kumain, mga minamahal ko. At kung minsan, mga minamahal ko, talagang itong mga bad circumstances na kagaya ng kanya pong naranasan ay talagang pinaglalakip-lakip ng mga Panginoon kasi mayroon siyang purpose, mga minamahal. Amen? At talagang ating mga kapatid, uwi na sana, mga minamahal ko. Mag-a-abroad muli, mga minamahal ko, ngunit talagang hindi na siya pinayagan ng mga Panginoon. Sabagat ang sabi nga niya, mga minamahal ko, talagang medyo nagsasuffer naman yung kanyang spirituality, mga minamahal ko. Amen? Alam naman po natin yung sitwasyon ng ating po mga kapwa-Kristiyano, mga minamahal ko, mga OFWs, mga minamahal ko, talagang sila po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nariyan, mga minamahal ko, na madalang na makadalo once na nasa ibang bansa na, lalo na't walang malapit na gawain. At mga minamahal ko, hallelujah, ating mga kapatid, na bagamat na-diagnose na may diabetes, mga minamahal ko, siya po, mga minamahal ko, ay talagang nagpasalamat pa, mga minamahal ko. Amen? At tunay nga, mga minamahal ko, hallelujah, yung nangyari sa kanyang mahal na bayaw, mga minamahal ko, ay talagang nakakalungkot. Mga minamahal ko, totoo ang sinabi ng ating mga kapatid na itong pandemya ang ating kinakaharap, mga minamahal ko. Talagang, kumbaga, mga minamahal ko, walang mayaman, walang mahirap, walang pinipili, mga minamahal ko. Even yung mga talagang meron mga kakayahan, mga minamahal ko, na magpa-ospital, mga minamahal ko. Amen? Ay sinawing palad pa rin, mga minamahal ko, na talagang mga minamahal ko, sila po'y na biktima na itong virus na ito, mga minamahal, na itong COVID-19. At ito nga, mga minamahal ko, na talagang hindi magkaunda-unda ugaga ang ating pong pamahalaan, mga minamahal ko, dyan sa Metro Manila, na talagang nagdeklara, mga minamahal ko, ng halos dalawang linggo, mga minamahal ko, na bumalik sila sa ECQ, mga minamahal. At talagang kinocontain talaga itong variant na ito, itong Delta variant, mga minamahal ko, na sinasabi nga ng kagawaran ng kalusugan, mga minamahal ko, na highly transmissible po siya. At talagang mahirap i-detect, mga minamahal ko, sabagat maging sa swab test, mga minamahal ko, ayon sa mga findings ng mga doktor, ay talagang nagne-negative, mga minamahal ko, ang mga test, mga minamahal ko. At talagang takang-taka sila, mga minamahal ko, nung mga kasagsagan ng mga nakaraang taon, mga minamahal ko, hindi tinatablan. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, malakas ang immune system ng mga kabataan, mga bata at mga edad, mga 17 years old, mga minamahal ko, pababa. Pero ngayon, mga minamahal ko, sila po yung mga tinatamaan na rin, mga minamahal ko, bukod sa mga senior citizens. Amen? Kaya itong kinatatakutang Delta variant, mga minamahal ko, kaya talagang nagdeklara na naman ng pinakamahigpit na quarantine, mga minamahal ko, hallelujah. Ang tawag dito, mga minamahal ko,
quarantine, yung pinakamataas na restriction, mga minamahal ko. Pero huwag tayong mag-alala. Sabi nga ng mga mangangaral, mga minamahal ko, Delta variant ito, pero ang ating mahal na Panginoon, He is the Alpha and Omega. Amen? Kaya mga minamahal ko, huwag tayong mag-alala, mga minamahal ko. God is bigger than COVID-19. Amen? Napatunayan man natin yan, mga minamahal ko. At talagang ang mahal na Panginoon, hallelujah, i-protect todo niya, mga minamahal ko, ang kanyang mga anak, mga minamahal ko. At talagang mga hindi siya nagpapabaya, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Totoo nga, mapalad tayo, mga minamahal ko, sapagat tayo, mga minamahal ko, ay talagang binigyan ng ganitong pagkakataon. Mga minamahal ko, ang sabi nga natin, mga kapatid, mula nung mga minamahal ko magdeklara ng talagang ECQ ang pamahalaan, kaugnay nga nitong COVID-19. Pero ang gawain dito sa lugar ng San Carlos City, mga minamahal ko, ay hindi po tumigil. At talagang pinagpala tayong lubos, mga minamahal ko, sapagkat patuloy na nahihipo ng mahal na Panginoon yung ating po mga lokal na mga opisyalis, mga minamahal ko, na hindi tayo hadlangan. Amen? Pero sumunod din naman tayo, mga minamahal ko, sa mga minimum health protocols, mga minamahal ko, na tinatawag, yung social distancing, mga minamahal ko, huwag nating hayaan na tayo po'y magdikit-dikit. Sapagkat kaya po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po'y pinagkalooban ng napakaluwag, mga minamahal ko, na bahay-sambahan. Amen? Sapagkat darating pala, mga minamahal ko, ng mga sitwasyon na ganito. Amen? So, kaili lang, mga minamahal ko, hallelujah, huwag magdikit-dikit, mga minamahal ko, para talagang kapag may surprise inspection, mga minamahal ko, mga health authorities, mga minamahal ko, di natin alam. Amen? Amen? Ay talagang ating ino-observe talaga yung mga minimum health protocols na yan at hindi tayo nakaka-violate, mga minamahal ko. Sabagat ang mga anak ng Diyos ay mga law-abiding citizens. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Evelina Rosario. At sundan po siya, mga minamahal ko, na ating beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglalhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dobleng paggalang sa ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, apot manugang. Hallelujah, praise the Lord. Ating inaalala, turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa ating beloved mga manggagawa, pinangasiwa na ating beloved ordained preacher sa kanina nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved mga elders, beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang wala pa po kami sa ministeryong ito. Talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakasakit, para tinutusok-tusok po yung ulo ko. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naiswit ko po yung television namin, ay talagang nandyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hindi po nagtagay-tagang hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tamang po dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil totoo po siya sa ministeryong ito. Talagang
nandyan ang aking mahal na mga anak nung wala pa po kami sa gawain ito. Talagang sunod-sunod po rin po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po sila alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikan ng mga lahat ng mga manggagawa. Hallelujah. Yung sakitin po nila ay talagang pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na mga anak talagang hallelujah, praise the Lord. Dumalo na po kayo, dumalo na kayo, sabi ko sa kanila. Hallelujah, talagang napakalapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, sabi ko. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dumadalaw na po yung bunso kong anak. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak sa kanilang pag-iingat niya sa aking mahal na anak. Talagang nag-encounter po siya ng aksidente. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang nang salpukan yung single. Hallelujah, praise the Lord. Talagang yung aking mahal na anak, nasa gilid po siya. Hallelujah, nakatayo lamang po ni Gasgas Bukol man ay talagang pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Glory to Hesus. God. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Napakapalad natin ay talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa tuwing tayo tumatawag sa Kanya, ay talagang nandyan palagi ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy ng pagdalo. Hallelujah. Yung karamdaman kong sakitin ng uli. Hallelujah, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang nandyan na. Hindi na po sinusumbang, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario, sa inyo pong patutuong yan. At talagang mga minamahal kong hallelujah. Marapat lamang po natin pasalamatan natin ang pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang ating mga loved ones, mga minamahal ko, hallelujah, na bagamat talagang nariyan, hindi pa natin nakakasama, mga minamahal ko sa paglilingkod na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay patuloy din pinag-iingatan. Amen? At yan mga minamahal ko dahil sa leading prayer ng ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. At sa atin na rin pagsusumamo mga minamahal ko bilang kanyang mga anak, mga minamahal. Alam ng mga Panginoon, amen, talagang maging ating pong mga loved ones, covered ng ating pong mga panalangin. Amen? Ang pag-iingat sa kanila ay ganun na lamang, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga vehicular accidents, mga minamahal ko, ang sabi nga ng ating mahal na nanay, na kung saan na-involve yung kanyang anak, mga minamahal ko, na nakasingle sa isang motor, mga minamahal ko. Usually, mga minamahal ko, talagang nakikita natin yung mga malalagim na mga aksidente sa daan. Amen? At talagang mga minamahal ko, napakarami ng mga nabibiktima, mga minamahal ko, especially mga minamahal ko sa mga single na yan, mga minamahal kung saan mga minamahal ko, sila po'y either nasusuot doon sa ilalim ng truck o talagang salpukan talaga, mga minamahal. Ngunit talagang grabe, mga minamahal, mag-iingat ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi ng ating mahal na nanay, tumayo lamang, mga minamahal, ni bukol ni gasgas, ay wala. Pinag-ingatang lubos na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya sinong hindi magpapasalamat?
Amen? Ay, talagang nire-recompense ng mga Panginoon. Hallelujah. Talagang, kumbaga mga sulit, mga minamahal ko, ang ating mga ginagawang sakripisyong ito, mga minamahal ko, na talagang pati yung ating mga loved ones, mga minamahal ko, nakikinabang ng husto. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Huwag tayong magsawa. Huwag tayong mga minamanghinaan na dumalangin na pasasaan ba't mga minamahal ko. Tayo rin po sama-samang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating sabihan lamang sila mga minamahal ko, talagang wala nang masyadong oras. Amen? Na totoo nga tayo po nasa huling panahon na nga. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At habang hindi pa tayo inaantok, tumawag pa tayo ng isa pang patotoo. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Ating pong mga minamahal ko mabigyan ng pagkakataon ng lahat na makapagpasalamat ngayon pong ating pong Friday overnight worship. At narito naman ating beloved brother Judel, kung siya po'y available na. Sundan po siya na ating beloved Sister Nida Bakuyag. Muli natin palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin pinagpapabot po na dobleng pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala ng mga ginto ang turo at aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanang mga beloved children at sa ating pong makapiling ng mga beloved elders at sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, at sa kanilang buong pamilya, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan mga datihan, at sa ating po mga beloved live webcast viewers, ako pinagpapabot po ng isang pagpalang hating gabunan po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus sa gininto ang pagkakataong ito na pinag-alab sa akin upang maihayag ko po ang mga himala, kabutihan sa aming buhay, mga minamahal. Andiyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, ang magdadalawang taon na po na nariyan ang pandemic, ngunit minsan mga minamahal, magmula ng umpisa po ng lockdown hanggang sa mga oras na ito, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Nariyan po mga minamahal ang patuloy na pagpuprovide po ng araw-araw naming mga pangailangan, maging sa pag-ingat sa amin mga minamahal na sa buong pamilya namin, na bagamat na pumupunta kami o nadadaanan namin mga lugar na may mga COVID, mga minamahal, andyan pa rin po ang pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ang kagalingan po ng aking karamdaman na siyang nagpahirap po sa akin nung ako po'y sanggol hanggang sa ako'y tumungtong po sa paaralan, mga minamahal. Andyan na dala-dala ko po ang sakit na asma, mga minamahal, na muntik ko na po yung ikamatay, mga minamahal. Andyan na buong akala ko rin po, mga minamahal, nung nasa elementarya po ako, mga minamahal, ay hindi na po ako makakapag-aral, mga minamahal, dahil andyan na kunting pagod lang po, hinihingal na po ako, mga minamahal, maging sa pakikipaglaro sa aking mga kaibigan o mga pinsan, mga minamahal, ay hindi ko magawa, mga minamahal, maging sa mga gawain ko sa bahay, mga minamahal, hindi ko magampanan, mga minamahal, dahil kunting pagod. Andyan na sinusumpong na po ako ng asma, mga minamahal. Andyan na sa paghanap po ng lunas ng pamilya namin, mga minamahal, sa asma na yan. Andyan na in-advisean po lahat ng advice po ng aming mga kapitbahay na mag-ihaw ng butiki, mga minamahal, ay ginawa ko po yan, mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Maging sa paglapit po, mga minamahal, sa mga albularyo, hindi lang po isa o dalawang albularyo ang mga nalapitan namin, mga minamahal, ngunit kami po'y bigo, mga minamahal, maging sa mga doktor, mga minamahal, na hindi lang din po dalawa o tatlong doktor ang mga nalalapitan namin, mga minamahal. Andyan na alam naman po natin na pansamantalang kagalingan lang po, mga minamahal, ngunit nung time, mga minamahal, na kami po'y tawagin sa ng ating pinakamamahal na Jesus, at tanggapin ko po ang bautismo sa tubig at maglingkod sa Kanya, mga minamahal, andyan kaagad ang kagalingan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking mga minamahal. At ang puso ko po yung pinapasalamatan. Andyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, ang pag-iingat sa buong pamilya namin, lalo na po sa aming beloved mama, maging sa aming mga beloved loved ones sa ibayong dagat, mga minamahal, na bagamat nariyan pa rin ang
COVID sa kanyang mga paligid, andyan pa rin po ang pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoon That's sa right, kanyang mga amen. minamahal, maging sa pagtatrabaho ng aming beloved ating mga minamahal na andyan na sa hospital po, mga minamahal, na bagamat hindi po nila alam kung sino-sino yung mga nakakahalubilo nila o anong mga sakit nila, ngunit nariyan na pinag-iingatan po siya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa Amen. pagdadrive namin. Hallelujah. Mga minamahal, andyan pa rin po ang pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang lahat-lahat po, mga minamahal, ng lahat ng mga pagpalang pinagkaroon sa buong pamilya namin, magmula sa mga pagpalang pisikal, pinansyal, higit sa pagpapalang espiritual, at bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, sa dakilang habag lang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagagamit po ako sa inyong banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kaparian, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Judel Aquino, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na talagang ating mga kapatid, talagang pinasasalamatan niya ating pinakamamahal ng Panginoon sa kanya pong dakilang pag-iingat. At talagang halos magto 2 years na, mga minamahal ko, itong pandemic na ito, mga minamahal ko, na alam naman po natin na may kaakibat na talagang financial crisis, mga minamahal ko. Sa totoo lang, mga minamahal ko, talagang ang daming umaaray, amen? Ay maging sa mga business sectors, mga minamahal ko, sa mga restaurants, mga minamahal ko, sa mga barbershops, at kapag nagdeklara ng ECQ, MECQ, mga minamahal ko, ay talagang patay na naman ang kanilang negosyo, mga minamahal ko. Talagang halos, talagang ang dami na pong nagsara, sa totoo lang, mga minamahal ko. Kung hindi man nagsara, mga minamahal ko, nag-retrench, mga minamahal ko, ng mga empleyado. Amen? Dating 10 ang mga employees, mga minamahal ko, ngayon 2, 3 na lang, mga minamahal. Amen? Napansin nyo po sa mga crew ng Jollibee, mga minamahal. Amen? Mga fast food chains na yan, ay talagang very limited na, mga minamahal ko. At talagang yung mga iba, talagang pumayag na lamang, mga minamahal ko, na bawasan ng husto ang kanilang mga sweldo. Amen? Para lamang magkaroon ng kahit papano trabaho. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, business is not good, mga minamahal ko. Alam naman po natin yan. Amen? Sa hanay ng mga turismo, mga minamahal ko, mga hotels, sarado yung mga yan. Amen? Amen? At kung magbukas man, mga minamahal ko, 20 to 30% lamang, mga minamahal ko, na kapasidad, mga minamahal ko, bawal na magpunuan. Kaya talagang may kaakibat na talagang financial crisis itong pandemya ang ating kinakaharap. Kaya talagang hindi nga alam ng gobyerno kung, amen, anong talagang bibigyan ng prioridad. Ang kalusugan ba o ang ekonomiya? Amen? Kung hindi man mamatay sa virus, amen, mamatay sa gutom. Kaya mga minamahal ko, saan ka, mga minamahal? Anong pipiliin mo? Sapagkat mga minamahal ko talaga, halos paubos ng kabangyaman, mga kabibigay ng ayuda. Amen? At talaga hindi po sapat, mga minamahal ko, yung mga ayudang pinamamahagi ng gobyerno talaga. Amen? Amen? Alam naman po natin yan, mga minamahal ko. Pero sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang mga anak ng Diyos will thrive, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, dati na tayong tinuruan, mga minamahal ko, na kapag walang pagkain, amen? Sinanay tayo na fasting, amen? Yan ang kagandahan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal ng Panginoon. Kaya talagang pinakikinabangan po natin yung mga turo ng mga men of God. Noon pa man, mga minamahal, nagtataka, mga minamahal, bakit sa ministeryong ito, tanging GMCIM lamang, mga minamahal ko, may talagang, kumbaga, mga minamahal, very particular na pinagtuunan, mga minamahal, binigyan ng halaga yung pag-aayuno. Diba? Sa mga churches, kung mamasdan ninyo, hindi nga alam, mga minamahal ko. Amen? Yung mga naglilid doon sa mga ibang churches, mga kapatiran, ano ba ang ayuno? Ano ba ang fasting? Sapagkat hindi naman talaga sinanay. Amen?
Pero tayo mga minamahal ko, hallelujah, dati na mga minamahal, even mga minamahal ko yung buhay ng ating pong minamahal evangelista, Weldestrad Almeda, kasama ng ating pong beloved Mama Dear, alam na alam po natin mga minamahal ko kanilang pinagdaanan. Amen? Na kung yun ang pag-uusapan mga minamahal ko, ay hindi na talaga mabilang mga minamahal ko. Amen? Yung kanila pong pinag-fasting mga minamahal ko, hallelujah, para talagang itaguyod mga mapangunahan mga minamahal ko. Amen? Ang ating pong ministering ito mga minamahal. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Ngayong panahon na ito, mga minamahal ko, ay atin talagang pinakikinabangan ng husto. Tayo po muna lahat ay tumayo, tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ipagpag po natin mga minamahal ko yung ating pong nag-uumpisa ng antukin na diwa. Amen? Amen? Para mga minamahal, tuloy-tuloy po yung ating pagkikinig ng mga pinagpalang mga patuto. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kung sa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po Panginoon at kami ginagamit, kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Praise the Lord! Hallelujah! Puri natin ang pinakamamahal na Panginoon. At talagang pwede tayong lumukso mga minamahal ko kapag tayo pinagpupuri mga minamahal. Amen? Yung ating pong mga joyful dance na tinatawag ay parang mga solim mga minamahal ko. Parang kunti lang yung ating galaw. Amen? Hindi tayo hindi magigising yung ating pong mga inaantok na diwa niya. Hindi dadalo yung ating pong mga dugo. At ang tendency niya, mga minamahal, pagbalik po natin sa ating mga kinauupuan, mga minamahal, kaya talagang medyo baka dalawa na ang tingin nyo sa mga testimony leaders, mga minamahal. At
talagang makaidlip tayo, makatulog tayo mga minat, masayang itong ating ginagawang Friday overnight worship, mga minamahal. Paalala lamang mga minamahal ko, magsikap tayo manatiling gising. Praise the Lord. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother, Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Sundan po siya na ating beloved brother Norman Intrata. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Wildis Radalmeda at atin din pong inaalala mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinier, sa kanilang anak, Sister Vines, at sa lahat po ng mga kasama po nating mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na isa rin po ako na pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nakilala ko po siya. Alam niyo mga minamahal, ginamit po ang aking beloved anak po mga minamahal na meron po siyang karamdaman galis po sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, dati po hindi po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin. Nandyan po mga minamahal, napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Ngunit isang araw na nagkaroon ng karamdaman pong aking beloved kong anak na palagi po kami dyan sa doktor po mga minamahal. Balik-balik po kami dyan sa may dako ng San Lazaro po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na wala pong kagalingan po mga minamahal hanggang sa wala na po talaga akong magawa sapagkat ang lahat ng mga kaparaanan ng tao ginawa ko na po mga minamahal hanggang isang araw na naisip ko po yung nag-share po sa akin na dito po sa gawain ito po ay anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. That's right. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na nariyan po mga minamahal na sinubukan ko pong sumama po sa kanila. Araw po ng linggo yun mga minamahal sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain. Tunay po mga minamahal na yung araw na yun po mga minamahal ay una pong araw ko po mga minamahal ay talagang nandiyan ang mga pagpupuri po mga minamahal na sabi ko nga po mga minamahal, first time ko lang pong makapanood po, makapakinig ng mga ganitong mga papuri pong awit po mga minamahal na pero iba po yung aking nararamdaman na talagang grabe pong kagalakan ko po mga minamahal. Tunay po mga minamahal sa pagpupuri lamang po na nariyan po nagagalak po ang aking puso po mga minamahal hanggang sa mapatotoo na ganito. Nakinig po ako ng mga patotoo po mga minamahal at ang totoo po mga minamahal yung sinabi ng isang kapatid na nag-share po sa akin na tunay po mga minamahal yung mga napakinggan ko pong mga patotoo na ang cancer po dito ay tinanggihan na ng doktor po mga minamahal at nung sila po'y tumanggap ng bautismo, nagpatuloy na dumalo po sa banal na gawain ito po, sila po'y pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At yung mga kitong po mga minamahal na napakinggan ko pong patotoo rin po mga minamahal na isa pong ang kanyang daliri po mga minamahal ay talagang pudpud na po itong mga minamahal sa sugat po mga minamahal. At nung sila po ay sumampalataya, tumanggap din po sila ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Nagpatuloy po silang dumalo. Alam niyo mga minamahal, siya po inilinis at pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Ako pinanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ang karamdaman ng aking beloved kong anak ay galis po mga minamahal na sabi ko, kung yung kitong na yan po mga minamahal ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At ako po ay sumasampalataya po sa mahal na Panginoong Yesus na aking pong anak ay pagagalingin din ng mga halapag ng Yesus. Tunay po mga minamahal, ang ginawa ko lang po mga minamahal ay tumanggap din po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At ako po mga minamahal na patuloy na dumalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal,
Hindi ko na po namalaya na wala pa pong isang buwan po mga minamahal sa aking pagdalo. Yung karamdaman ng aking beloved kong anak po mga minamahal na punong-puno ng galis, ito po nilinis, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Alam Lord. niyo mga minamahal, sa patuloy ko rin pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, dati po, ako po ay mahina po ng aking baga po mga minamahal. Bata pa po ako mga minamahal, tinag-live ko na po ito mga minamahal hanggang sa magkaasawa po ako. Alam niyo mga minamahal, simula nung ako po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung karamdaman kong yan po mga minamahal na mahina po ang aking baga, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus, pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldy Estrada Alameda, ito po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Hallelujah. At hindi po mga minamahal, ako po mga minamahal ay nakaranas po ng grabing himala na ako po'y nakunan po mga minamahal na isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal na nanghihina na rin po ako bilang tao po mga minamahal. Yung physical kong pangangatawan, nanghihina na po ako mga minamahal. Subalit, tunay po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Ako sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na yung pitos po mga minamahal ay malalabasin ng mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo mga minamahal, talagang nansan na bulok na po ang pitos na yun po mga minamahal, ngunit napakadakila at napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat sa pagpupuri po, pananalangin, pagsisisi po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Alameda, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus, the Lord. na wala pong raspa po, wala pong hospital. Tunay po na napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At gini po, akin din pong pasalamatan, nakaraang linggo lang po mga minamahal. Martis po yun mga minamahal. Yung aking beloved kong bunso po mga minamahal ay nagkaroon po mga minamahal ng trangkaso po mga minamahal. Inabot po ng 2 araw po mga minamahal, napakataas po ang kanyang lagnat at talagang pulang-pula na po yung kanyang mata po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Talagang tinitignan ko po siya mga minamahal. Ay, talaga pong sobrang init niya po mga minamahal. Pinunasan ko na po mga minamahal ng dati kong ginagawa po mga minamahal. Binanyusan ko po yan mga minamahal. Doon nang hindi po bumababa po ang kanyang lagnat po mga minamahal sapagkat mula nung pagkabata po yan sila mga minamahal, hindi ko na yan talaga yan sila pinapainom ng gamot po mga minamahal. Mula nung ako po ay nakakilala, year 1994, wala na po yung mga tabletas na yan, wala po yung mga gamot na yan po mga minamahal. Kami po ay nagtitiwala lang po sa mahal na Panginoon at nananampalataya po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na ang ginagawa ko po magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Puri ng puri po yan mga minamahal. Pagkatapos ko po magpuri, patungan ko ng kamay, ililihans ko po yan mga minamahal. Ngunit sa aking paglihans po, wala pa rin po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na talaga, lalong tumataas po yung kanyang lagnat. Ngunit sabi ko sa aking anak, ginawa ko ng lahat. Sabi ko, ako'y nagsisi na po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga na nagpuri na ako, sabi ko, kung sa akin ginawa ko na, sabi ko, baka ikaw ang may pagkukulang, magsisi ka, sabi ko po mga minamahal. Kung magsisi ka, manalangin ka sa mahal na Panginoong Yesus, sabi ko, na humingi ka ng tawad, habag sa mahal na Panginoong Yesus, para pagalingin ka, sabi ko po mga minamahal. Noong pangalawang gabi na po mga minamahal, yung bandang hating gabi na po mga minamahal, talagang napakataas ang kanyang lagnat. Nung hindi niya na po siguro makayanan, ang sabi niya sa akin, sige na, sabi niya nagmamakaawa na siya sa akin. Sige, sabi ko, manalangin tayo, sabi ko magsisi ka, dahil natapos na rin ako na magpuri sa mahal ng Panginoong Yesus. Alam mo, pagkikigan niya tayo, sabi ko po. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos ko po na manalangin pa mga minamahal, kinasahod ko po yung kanyang karamdaman na demonyo ng lagnat, ubos, sipon, trangkaso. Gumaling ka sa pangalan ni Jesus, sabi ko, 3 beses po ito mga minamahal.
Tunay nga po, mga minamahal, pinawisan na po siya sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nariyan po, mga minamahal, na pagkatapos na pinapawisan na po siya, nandiyan na sumusuka na po siya, mga minamahal, suka na po ng suka, nandiyan na kulay dilaw na po, mga minamahal, ang kanyang sinusuka po, mga minamahal. Talagang tunay nga po, mga minamahal, na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus, bagamat magdamag po siya, mga minamahal. Dire-diretso po yan, mga minamahal, na riyan na sabi niya sa akin, hindi ko na kaya, sabi niya sa akin, kaya mo yan, kasama natin ang mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko po, tunay nga po, mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoon. Bagamat tumigil yung pagsusuka niya po, alas 5 na po ng umaga na po, mga minamahal. Ngunit napakabait ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat yung lagnat niya pong napakataas po. Ito po ay inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ng umaga na yun po, mga minamahal, nung niluga, sabi niya sa akin, gusto kong kumain, sabi niya, nung inilugawan ko nga po siya, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, nilutuan ko po siya ng lugaw, tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, tunay na siya po ay nakakain na po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, kaya napakabait ng mahal na Panginoong Yesus, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus, sapagkat tunay na, hindi niya tayo pinababayaan, hallelujah. Bagamat nakakaranas po tayo ng mga trangkaso po, mga minamahal, nandiyan ang mahal na Panginoon na gumagabay sa atin, nagpapagaling. Wala tayong ibang inaasahan kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus lang. Tunay nga na natatanggap natin ang kagalingang magbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, maging sa pag-iingat po, mga minamahal. Sa patuloy din po kami na nakakadalo ng 3 beses sa isang linggo, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Tunay din po na nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus na patuloy niya po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved Sister Nida Baguyag sa kanyang pinagpalang patotoo na tunay, mga minamahal, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, na talagang ang ating dakilang Diyos, siya lamang ang ating pag-asa, siya lang ang nagbibigay ng kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. At sa ating beloved kapatid na talagang sa kanyang dating pananampalataya na talagang iniiwasan ang gawaing ito, talagang hindi naniniwala, ngunit talagang ang Diyos ay talagang gumawa ng kapamaraanan kung paano magkaroon ng pananampalataya ang ating beloved kapatid. At yun nga yung karamdaman ng kanyang beloved anak na galis, na kung ating titignan, talagang yung karamdaman na galis, mga minamahal, kung ating titignan sa Old Testament, na talagang yan ay talagang walang kagalingan. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti po, dahil nung nakilala niya ang ating dakilang Diyos, nung nakita niya ang banal na gawain, na siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung karamdaman na talagang nagpahirap sa buhay niya, maging sa buhay ng kanyang anak, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay na sa ating buhay, talagang ang habag at awa ng ating dakilang Diyos ay nariyan palagi kung tayo ay talagang lalapit, at yung ating pananampalataya ay talagang ang pag-asa natin ay walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging yung lately yung trangkaso, yung init ng katawan ng ating beloved kapatid, yung kanyang beloved anak, na yan din ay may kapahintulutan ng ating dakilang Diyos kung bakit tayo nagkakaroon ng trangkaso, nagkakaroon ng init ang ating
katawan dahil talagang yan ay kapamalahan ng ating dakilang Diyos dahil ang sinabi po dito sa aklat ng Deuteronomy ng kapitulo 28 ng talatay 22, ang sabi nga po dito mga minamahal na tayo ay magkakaroon ng pamamaga ng katawan, nag-aapoy na init ng ating katawan, wala pong iba. Ayan po yung tinatawag na sa ating kapamanahuna yung trangkaso. Ngunit sa ating patuloy na pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, tayo ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At talagang sa kanilang patuloy na pagdalo 3 beses sa isang linggo, talagang ang ating dakilang Diyos na rin ang kanyang kahabagan sa kanilang buhay, maging sa buhay ng bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Will Estrada Almeida at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at maging sa kanilang buong beloved Almeida children, grandchildren at sa inyong lahat mga minamahal sa kanilang mga extension, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kapiling ngayon, maging sa ating mga beloved visitors. Kung meron po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at maging sa ating mga beloved live webcast Facebook viewers, maging sa YouTube viewers here and abroad. Isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa po sa atin. Higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon po na susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother Norman Entrada. At sundan po siya ng ating beloved sister Presi Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na mahal na pastor. Ganoon din po sa ating mga aral at turo na ating pong inaalala ng ating beloved Assistant Pastor Lenes Almeida. Ganoon din po sa kanila pong mga beloved children. Ganyan po sa ating pong beloved ordained preacher, ganyan pong beloved daughter, ganyan po sa ating mga minamahal na beloved elders, mga manunugtog, mga awit, sa inyo pong minamahal na mga kapatiran, isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat at ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon na pong ito na siya na po ay aking pong mapasalamatan muli. Nais ko pasalamatan yung kalakasan na patuloy niya pong pinagkakulob sa akin at sa akin pong sambahayan at sa patuloy din po na pag-iingat sa panahon ito ng maging sa panahon po ito ng pandemic. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako rin po ay nakakilala sa Kanya. Dahil dati-rati po, minamahal, bago po ako nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako po ay nagkaroon po ng karamdaman sa sakit sa bato, mga inamahal. At tunay po na talagang medyo malala na po ito, mga inamahal, dahil ako po ay nagmanas na po yung aking katawan nung time na yun, mga inamahal. At nung tinanong po nung tiyahin ko yung doktor, mga inamahal, kung
ako daw po ay idadialysis na po, mga inamahal. At ang sabi po ng doktor ay baga habulin po sa gamot, mga inamahal. Hindi pa naman po huli daw ang lahat, mga inamahal. Kaya talagang ako po ay nung panahon po yun, mga inamahal, ako po ay dumanas po ng gamutan, mga inamahal. Pabalik-balik po kami ng hospital, mga inamahal. Bali, tumatawid pa kami ng magmula sa Arden Leyte. Tatawid kami papuntang dako ng Cebu, mga inamahal. Doon ay napakamahal po, mga inamahal, ng sa pamasahe pa lamang po, mga inamahal. Talagang noong mga panahon na yun po, mga inamahal, year 1998, mga inamahal. At andin po yung talagang yung mga gamot na talagang nire-resita. At sa loob ng isang buwan, mga inamahal, kami babalik na namang muli. Subalit parang wala pong pagbabago, mga inamahal, hanggang sa talagang wala na po talagang financial, mga inamahal. At ako po'y nasa tahanan na lamang po, mga inamahal. Talagang nararamdaman ko yung aking karamdaman, mga inamahal. Doon po yung panghihina ng aking physical na pangatawan. Doon po yung andun din po yung high blood, mga inamahal. Sumasabay po yun, mga inamahal. Sakit sa puso. At tunay po na talagang ako po ay halo-halo po yung aking nararamdaman. Nalulungkot ako, dyan na natatakot, walang kapayapaan sa puso at isipan. Hindi po makatulog, mga inamahal. At tunay po na talagang noong mga panahon na yun, mga inamahal, ako po ay natuto pong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga mata, siya po ay hindi ko pa nakikilala, mga inamahal. At ako po ay nagsisimba-simba na rin po, mga inamahal, dahil talagang ako po ay naghahanap ng kapayapaan, mga inamahal. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ay aking nasumpungan, mga inamahal, sa pamamagitan po ng telebisyon, mga inamahal. Napanood ko po ang ating mahal na pastor na sa kanya pong pangaral, at yun po sa mga aking pong napapakinggan na mga patutuo, mga inamahal. Ako po ay nagkaroon po ng pananampalataya, mga inamahal. At nasabi ko po sa aking sarili na hahanapin ko po yung ating pong gawain, mga inamahal. At alam niyo po, ako po lumuwas po ng Maynila, mga inamahal. At way back 1999 po yun, mga inamahal. At tumanggap po kasi pinakamamahal na po yung Hesus buwan po ng October po yun, mga inamahal. At tunay po na mula noon, mga inamahal, ako po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa akin po patuloy po na paglilingkod sa Kanya, mga inamahal.